Hi guys! Ang vlog natin today is daily life in my life. Tuesday ngayon, I'm work from home. Actually, dapat Mondays lang ako work from home. Pero yung ka-work ko may COVID. Kaya pinag-work from home ako for the rest of the week. So, ngayong Tuesday, nakikita ko sa calendar ko, wala naman ako masyadong gawain na kailangan kong gawin agad or prioritize. Kaya I'm just gonna go about my day and figure out what I can or cannot do this day. So what I do first thing in the morning, I get ready, I turn on my laptop, I go get ready, and then mamaya mga 11, I'm gonna make some coffee and then eat breakfast. After mga 4, I'm off too. So yung working time ko pala is 8 to 4. Pag late ako, in-extend ko na lang kung gaano ako ka-late. Or kung may kailangan akong gawin na kailangan tapusin talaga that day, nag-extend na lang ako. So, yeah, mag-work muna ako for right now and then I will update you guys. So, lumipat lang ako dito sa couch kasi kailangan ko lang i-charge yung computer ko and dito pinakamalapit sa charging yung so dito na ako mag-work sa couch ngayon. Meron akong dito. Hindi ko alam kung tawag dito pero parang platform siya for my computer. Tapos, yeah. Ganito lang aking setup. And then I'll just continue working. It's 11 o'clock now. I'm gonna quickly have breakfast. So the breakfast ko ngayon is, well, I boiled some eggs yesterday. Eggs and bagels. So we have our breakfast, 2 eggs, 1 bagel. Breakfast, lunch-ish na, ano yun nasa face ko? Breakfast, lunch-ish na din siya. And then, mamaya siguro closer to 3 o'clock na tayo kakain ng next. I don't know. Maybe. We'll see how we feel. Kasi minsan hindi talaga ako nabubusog. Pero tinatry ko naman talaga na mabusog. But you know, life is hard sometimes. Walang akong tubig para hindi na ako babangon. At ito na ako sa station ko kasi may task ako na kailangan tapusin today. Well, not necessarily kailangan tapusin today, pero kailangan lang siya siguro i-start. So, yeah. Anyways, I'll see you on my next update. I got hungry and I'm now eating lunch. It's 1:30. I just finished 2 meetings today and I'm just gonna eat, I guess, my dinner. I mean, this is the dinner last night. It's just salmon. And ayun sa cloud. Tapos,
meron akong juice. That juice is actually vitamin C though. The first thing people probably want to know about speed cubing is how do you solve a cube? When you're starting out learning how to solve a cube, you generally learn a set of algorithms. Move sequences that move certain pieces to other places, building up layer by layer to eventually solve the cube. Hey, Cat is home. So, after work na, namin dalawa. Kaya, nag-snack muna si Kat at saka ako. Ako ay gutom na gutom. Umiyak siya. Ayun talaga. Pag sa work minsan, nakakaiyak. Minsan lang talaga nakakapagod. Minsan pag wala kang break. Oh, iyak ka na naman. Okay lang yan. Pagkatapos nito, pupunta kami ng superstore kasi bibili kami ng meat. Wala na pala kaming meat. Tapos, ano pa? Yung mga panlinis ng bahay kasi wala na. Oo, pala. Yun din. Ay, yata. Ayoko masyadong i-toast. Ako na. Masyadong Ba't ang laki naman ng plato? Ay, kailangan natin itapan kasi bawal daw yan. Di ba? Yung alin? Masamang ano yan. Yung may chip. Okay. Ayan na. Tinoy na ni Kat. Masarap. Ngayon, Ito nga yung ano namin, yung spread namin ngayon. Speculous crunchy cookie butter spread from Trader Joe's. Ayan. Tapos ito, bigay ng boss ni Kat. Galing sa kanyang garden. Ayan. habanero Freshly harvested habanero. habanero ito, cherry tomatoes. Cherry potatoes. Ayan. Snack muna si Kat and then alis kami. Yay! Nandito na! Dito na yung order natin last vlog. Patingin? Bag lang siya. Wow. Wow. Nakasya kayo yung ano. Kasha siguro. Malaki. Ayan. Yay! Patingin? Ay, maganda. Simple. I love it. Akala ko may pocket siya dito. Ay, wala. Pero meron dito, Stas. You like it? I like it. Yeah. $30, right? $30. Ang mura, $30. Anyway, di ko naman siya. Yeah. Compared to dun sa bibilin dapat ni Kat sa Herschel na $100, no? Yan. I like it. Padded. Suot mo nga tapos video ko. Please. Wow! So, magtatapon muna tayo ng garbage. Well, compost before tayong umalis. Kasi on the way naman. So, nandito na tayo sa kotse. Ayaw na mag-drive. Ayaw na mag-drive. Ay, naku. Ayan. Hi. Dito na kami sa car. Ayoko mag-drive tapos nagko-complain si Kat. Pero anong point ng license niya, di ba? And ilang years din ako nag-drive. Guys. You know, I don't like the smell kasi parang smell ng smoker. Ikaw ang ano yan eh. Anyways. Ay, yun na ano. Something. Anong something? Sanitizer. Okay, alis na kami. Wow.
Show the camera, show the camera. What? Wala, ayaw niya mag-ano. Here's the shade antibacterial moisturizing hand sanitizer. Okay, drive mo na sa cut. Okay, so we're now here at Superstore sa Metro Town. I think we've been here before sa vlog, no? Yeah, we've been here before. Yes! Jesus, so annoying! 5 times! 5 times, twice lang ako nag-asa. Guys, tignan nyo rin to. Oh, meron ditong ornamental corn. Yan. Meron pala dito. Saan ba si Kim? Ayan. Uy, hala, ano yan? Patatas? Patatas? Tignan nyo naman, guys. It's not a potato, it's a potato. Magkano ba to per pound? Pati nga, 149 per pound. Ito, iba't ibang klase ng patatas dito. Sa atin, I think, ano bang meron dun sa Pilipinas ng mga patatas? Tingnan mo, halatang hindi talaga. Hanap tayo ng meat. Let's go. Oh my God. Wow. Ba't parang merong design? Hindi siya smooth. Ito maganda. Guys, look. Oh. Very Lado. Mini pumpkins. Meron din dito baby boo pumpkins. Oh, sorry. Hanap din kami ng paper towel. Baka nasa pang cleaning, no? Kasi yung andito, these are all for bathroom tissue. So, hanap tayo dun sa kabila kasi baka andun yung andun yung paper towel. Si Kim kanina, habang naglalakad kami, pinapagalitan niya ako kasi sabi niya, hindi mo naman kinakain niya lang niluluto ko. Hindi naman kasi nagsasayang lang yung pera natin. This week, nahirapan akong kumain ng kasi dahil wala, no? Oh my God. Hanap mo na kami ng paper towel. Saglit. Ano nga ba yung sinasabi ko? Oo. Oo, nagagalit siya kanina kasi daw hindi ko daw masyadong kinakain yung mga niluluto niya. This week, hindi din talaga ako nakakain na maayos. Pag uwi ko ng bahay, may mga tira-tira pa yung pagkain ko. Ayan. Meron, ano to? Kala to $5. $5.83. Ayan. Wala masyadong meat ngayon, no? Yeah, wala. Kasi Tuesday. Okay. Okay, that's everything for today. Thank you all for watching. Please like and subscribe and see you in the next vlog. Say bye. Bye! Okay, bye. Oh, actually, after we went to the superstore, I cooked sinigang. Tapos nag-dinner na kami. Tapos nanonood kami ngayon ng movie. And then now I'm editing so I can upload this for tomorrow. So yun lang. Thanks all for watching. Bye.